Hello, welcome po sa lahat. Ako po ulit si Uz and this is part of my vlog sa aking page na it's called Uzi. About tonight or probably this day is kung paano maglinis ng sapatos. Marami tayong paraan sa paglilinis ng sapatos and I think lahat ng mga sneakerheads dyan alam na kung paano linisin yung sapatos nila, but then hindi ko pa kasi natatry ito. So itatry ko pong maglinis ng sapatos using a washing machine. Now, meron akong lilinisin dito na matagal ko na pinag-iisipan. Pero shout out to Borge, Erwin Sherwin, thanks for the tip. Bro, maraming salamat and I'll do what you do, but I will do this show as well para makita ng mga tao kung paano siya ginagawa. I'll just follow all of the instructions and tips. Okay, my disclaimer is, kung hindi po kayo sigurado sa gagawin nyo at hindi nyo alam ang kahihinatnan, wag nyo na lang pong gawin kasi baka ay mahirap na po may masisi kayo, right? At ayoko nang posisihin nyo ako. It's just that I just want to show you and I'll show you as well the results kung ano mangyayari sa sapatos kapag nilabang ko siya using a washing machine. Now, as you can see, hindi naman po siya ganun kadumi na. And this is my pair, by the way. Yep. There we go. This is my pair. Ito yung pair ko. Yan yung pair ko ng Yeezy. Right? Okay, now. You can see, hindi naman po siya ganun kadumi. Nalinis ko na rin po siya using Crepe Cure. Kung alam niyo po yung Crepe Cure, yun yung Jason Mark. So, may liquid solution din siya. And then brush. Ginamitan ko na po siya nun. Pero I'm not really satisfied sa nagawa ko. Hindi ko alam kung mali ba yung pagkaka-brush ko. I'm not saying na hindi effective yung Crepe Cure. But then, mas maganda yung pagkalinis sa washing machine eh. Right? So, hindi ko alam kung may mali ba doon sa procedure na ginawa ko. I'm not an expert on cleaning sneakers. I'm just trying my best to maintain yung sapatos. Kasi alam mo naman medyo mahirap pa ba itong mga sapatos na to kasi 'di ba? Medyo masakit sa bulsa eh. You can see meron siya mga black sa sides, right? So hindi siya ganun kapulido eh. Which is kind of disappointed ako sa kung paano ko siya nalinis. So, tatry ko tong way nung kaibigan ko. Again, ano ba yung kakailanganin natin? Paglinis, laundry bag. Of course, yung sapatos nyo, tanggalin nyo na po yung insoles. Yung insoles, tinanggal ko nasa box pa po siya. Actually, hindi ko ginagamit talaga yung insoles ng Yeezy. Another tip, kasi ganito eh. Since nakagamit ako ng insole na memory foam, right? So, from there on, hindi na ako gumagamit ng insoles ng sapatos. Tinatanggal ko po talaga siya. Tinatanggal ko siya and then I put my own insoles na nabili ko. Yung orthopedic na insoles like memory foam. Alam mo yun, yung malambot talaga. So, I put it there. So, mas masarap siya sa paa eh. That's in my opinion. Kayo kung gagawin nyo, kayo po bahala. Alright? Then, so, pakita nyo wala na po siyang insoles. Then po, ganyan po yung gagawin nyo. No insoles sa loob, right? And then, so, ito po yung sintas. So, medyo brownish pa rin po siya. Nilinisan ko na po ito, pero hindi pa rin talaga ako satisfied. So, what we're gonna do is, just to put it like that. Okay? Okay. Now, I'm back, guys. Yan, just to show you kung paano siya ginagawa. Now, these are, ito po yung dalawang laundry bags. Meron ako. Yan. Okay. Papasok niya. Ganda pong gagawin natin. So, that is the laundry bag. Una ko pong ipapasok ang sintas. So, isang sintas. And then, pasok niyo po. Yan. So, of course, zipper. Right? Okay. Tapos, another one. Then, kahit ano lang po mauna, importante lang po mapasok nyo sa bag.
Okay. Ayan po. Alright. So there you go. Ito na po. And then, pasok na po natin siya sa washing machine. So guys, ayan, nagbago ang background ko, no? Bakit may... Oh, that's the AC. Alright. Nagbago yung background ko kasi nandito na ako sa kitchen where nandito yung ano namin, washing machine. So, papakita ko po sa inyo kung paano. Now, that's the washing machine, right? Okay? Just make sure it's all clean, alright? Ang gagawin nyo muna, lilinisin muna, maganda punasan nyo siguro muna yung washing machine. Okay? So, kasi hindi natin alam eh. Okay, ano pong gusto nyo sa washing machine na gagamitin nyo sa paglinis ng isang sapatos? Make sure na meron po siyang cold wash and what do you call that? Delicate wash. Okay? So, ayun na po. Nilagay ko na po yung sapatos sa washing machine. Alright, this is the shoes. So, dalawa. Isa, make sure na naka-zipper talaga siya. At para hindi siya bumukas. Kasi nandun yung laces sa loob. Right? Okay. Next, papakita ko po sa inyo yung options. I'm not sure kung yung washing machine nyo may options na ganito, pero para sa akin, and I think it's sa mga gumawa na nito, it's really important na meron siyang delicate option. Hindi po ako nag-endorse, pero what we're going to do is put it on delicate mode. First is temperature. Let's select temperature. First we have to choose pala. Delicate mode. Delicate, right? Delicate mode, and then we choose the temperature. Let's go down to temperature. Cold. Cold. There you go. Lumalapas lang. Ang spin, bahala po kayo kung paano spin gagawin nyo. But I just do standard 800 spin. Okay? Wala naman po sinabi ng no spin. Sinabi ng delicate and then cold. So, let's do this. At 800, that's it. Alright? So, there you go. Review again. Delicate, cold. I'll do a spin perhaps. And let's play. Start. There you go. And so, yeah. Nagawa ko na po siya. Antayin po natin kung ano ang mangyayari sa zebra pagkatapos niya laban. I'll keep in touch with you guys. I'll get back to you. Yan, update yan na po. Nangyayari, nasa loob na po siya. And then, nililinisan na po na. Again, it's still in delicate wash at cold water. So, ganyan po pala nangyayari sa loob ng washing machine. Mukhang linis na po talaga, no? Nakikita niyo po, no? Nililinis niyo po talaga. Okay, we'll just give you an update later, and I will see you. Not bad at all. Okay. Of course, medyo basa pa siya. Ayan po siya. There we go. And this is the finished product of washing your shoes in washing machine. Alright? Okay, just want to show you like the bottom, of course, still the same. Kung makikita nyo po, parehas pa rin yung nandun sa ilalim because as I've said, ganito po talaga yung boost. Then, po yung ayan, so now I just have to air dry it. Okay, para hindi siya, you have to make sure na ma-air dry siya kagad. Kasi problema is baka bumaho yung sapatos. So air dry ko po siya ng mamaya. Meron po akong blower dito just to speed things up. Okay. And so, ayun po, nagawa ko na po siya and I think successful naman po siya. So, there you go. Finished product. So, good luck po ulit sa lahat ng nagkaroon at gustong susubok nito.
as I've said, kung hindi po kayo kampante on doing this, don't do it, alright? Just do what yung mga normal na ginagawa nyo. If you're doing something that is effective before, sige, gawin nyo lang po yan. Kasi sanay po kayo dyan. But then I think I'm gonna do this again. Kasi ayos din eh. Oh, no? Diba? Hindi na siya makinis, maputi siya. Pero okay na. Alright, okay guys. Just shout out to DXBS. Dito ako nagsimula, dito ako nagpatuloy at ng pagiging isang sapatero at maraming salamat sa grupong ito as my family here sa gitnang silangan. Okay, ladies and gents. Okay. Ito po isang pakulo ko para sa mga followers ko at sa mga mag-follow po sa akin. Starting from now and probably sa couple of vlogs, I'll be giving away like small prizes lang po naman. Hopefully, para po makapagsaya ako ng thank you. But do like and share because for this segment, I'll be giving away a Rastaclat. So, sino po yung mga nakakaalam ng Rastaclat? Ayan nyo po. Sino po yung mga mahilig sa bracelet dyan? Ito po, Rastaclat. I'm gonna be giving this Rastaclat Philippines exclusive. It's called Bayan, by the way. And then, so I'll be giving this to one luck. The mechanics is just like po, share po, and then have a comment there. And please type Bayan in the comment section if you like this Rastaclat Bayan exclusive. Para po sa mga Noipi at sa mga Filipinos, and I just want to show that I'm so proud na maging isang Pilipino, and then I'm always salute do sa mga OFWs natin especially. Ayan, so guys, yun again, mamimigay po ako for this episode ng isang Rastaclat, and I'll be shipping this kung nasa man kayo. Pag kayo napili ko, I'll just do this randomly, and then hope you get lucky with this one. Please do like and share again, and then I'll before my next vlog, I'll be announcing po ang winner ng Rastaclat. Okay? Plus, please do like and share if you want to win this Rastaclat Bayan exclusive. Okay? Meron po kayong ibang comments and suggestions apart from the kung paano maglinis ng sapatos, please do share lang po dyan. Tingnan po natin kung magagawa po natin on the couple of episodes. Maraming salamat po ulit sa pagpanood, and then hopefully magustuhan niyo po yung episode na. Sa lahat po, please like, share, and please comment Bayan if you want to win the exclusive Bayan exclusive Rastaclat and be part of the collection na meron po kayo. At saka it's good. It's a good edition of Rastaclat. Napaka-proud po nung kulay. Pilipino po yung kulay. It's actually for the Philippines. Actually, that's why it's called Bayan. And maraming salamat po sa lahat, sa mga nanood at sa muli po nating pagkikita. Adios.